today and January 1st, 2021. So, Happy New Year to all! Hi, this is Mama Ria and welcome to my cooking vlog and my journey. Enjoy watching and don't forget to like and subscribe. Hello, this is Mama Ria and welcome to my channel, Mama Ria. Today and January 1st, 2021. So, Happy New Year to all! And is magho-haul lang tayo ng regalo sa akin at regalo sa asawa ko. Kasi hindi naman yung mga adult ang niriregaluhan, di ba? Yung mga bata. Dahil birthday ni Jesus yung Christmas, so yung mga bata lang. Medyo yung mga uploads ko is mga late na dahil sobrang busy. Dahil syempre pagka kumpleto kami ng andito yung anak ko, umuwi galing sa kanyang trabaho. Kasi hindi naman siya dito nakatira. So, pag umuwi dito yun, we spend time talaga sa kanila. Kasi nga, minsan lang kami makumpleto. And yung second baby ko din is lagi siyang mayroong sa school. Bali, yung babae lang lagi namin nakakasama. Then, yan is i-haul na natin yung regalo. So, first, yung wala tayong earrings. Kasi sa bahay lang tayo. This January 1st, nasa bahay lang talaga ako. Natulog lang kami. Kain, tulog uli. Tapos yan. Ganun lang ginawa namin sa first day ng 2021. And medyo naglinis ng konti. Naglaba. Yan. Tapos na tayo. So, ito is ang bigay sa akin ng asawa ko. Hindi naman siya sobrang mahal. So, namili ako. Kala ko yung magbabayad. Siya palang magbabayad. So, yun na yung gift daw niya sa akin. Kahit mura lang. So, namilit kami sa Zara. Bali, bumili ako. Kasi yung mga coat ko is maliliit na. Tama ba yun? Basta, hindi ko na siya ginagamit. Na masyado. Lagi na ako naka-jacket. So, naano ko na kailangan ko rin pala talaga ng coat. Yun nga lang, hindi ako bumili. So, natanggal ko na kasi yung tag price niya actually. Hindi naman kasi mahal. Ganun. So, bumili ako ng long coat sa Zara. Yan. Kulay gray yung binili ko. Kasi, maganda naman yung gray para maaliwalas, diba? Kasi, pagka black naman, kasi may mga black, karamihan black na sa akin. And, I choose M size kahit na S size ako kasi nga coat siya. So, madami tayong inner kasi outer naman to, diba? Kaya kailangan medyo malaki. Kasi pag yung L naman sobrang laki, kaya M yung pinili ko. Parang sobrahan yata ako sa tulog. Yan. Tapos, ang bili ng asawa ko is, huwag na natin sabihin. Pero hindi siya naka-sale. Ito, hindi siya naka-sale. Yan. So, siguro sa mga ibang vlogs ko is makikita nyo na lang naman siya. Nasuot ko siya. Yan. Simple lang siya. Simple. Then, meron akong dalawang long dress. Knitted long dress. Ito yung isa. Black yung kinuha ko. Knitted long dress siya. Sobrang long. Ano siya, grabe. Ang height ko is 5'4 inches. 5 feet and 4 inches. So, hanggang ano siya, gitna ng binti natin. Yan. Mura lang din to. Ito naka-sale to. Tapos, meron pang isa. Long knitted siya. Ito is unique siya. Unique.
unique, diba? Unique. Tapos, yung isa naman is I choose brown knitted. Knitted long dress din siya. Kung ito is straight, ito naman hindi siya straight. Is medyo nakapa, ano siya, pardon? Skirt, ay, ewan. Tapos, turtleneck siya. Turtleneck. And, ayan, ito naka-sale. Hindi ko kinuha yung S size kasi nga masyadong magiging fit sa katawan mo. Eh, hindi naman ako sexy. Kaya, kinuha ko din is M. Lahat ng kinuha ko ngayon is M size. Yan. Tapos, meron bigay sa akin. Yun lang yung bigay sa akin ng asawa ko. Kasi, pagkatapos ng Christmas, eh, ilang buwan na lang is kaarawan ko naman, kaya hindi ako nagpapabili ng mahal. Ito, mabigat. Ito naman is gift from my eldest. Kasi tinanong niya ako kung anong gusto kong regalo. So, dati ko pang gusto magkaroon nito. Kaso, sa sobrang mahal nga is nanghihinayang akong bumili. Ayun. Hihinayang akong bumili. Ma-afford naman, pero nahihinayang akong bumili. Yun. Pero, siguro lifetime naman to kahit bumili ka. And next ko na lang siya yung mga plate niya na kasama. Hindi ko alam kung tama yung yung pag-pronounce ko ng Creuset. Creuset. Ba, tawag mo. Ewan ko kung anong pag-pronounce niya. Creuset. Creuset o Creuset. Kasi dito Creuset ang tawag. Ang pag-pronounce dito. Eh, ang basa ko naman siya is Creuset. Creuset. Ewan. Yan. So, mabigat. Yan. Ang bigat niya. Grabe. Hindi ko nga alam paano ako magluluto dito. So, matagal kong hindi nagbukas ng regalo kasi nga very busy. Sobrang busy namin sa paglilinis. Bigat. Yan. So, pinapili niya ako kung anong kulay. Red. Apple red ba ang tawag dito sa kulay na ito. Teka, hindi ko alam pagbukas. Dito ba? Ayun. So, yan. Buksan natin siya. Jajan! Hindi ko pa rin buksan. Yan. So, meron siyang manual. May konti sigurong menu. May konti siguro kung mga menu, recipe. Madaming magandang kulay, kaso ito talaga yung gusto ko. Dati orange, kaso nakita ko to. Naganda na. So, ang kulay niya is apple red. Ba? Yan. Ito yung, bali 27 inches from France. Ba? France. Yan, from France. Sobrang mahal niya is nakakahinayang siyang gamitin. Yan. So, ayan. Mayroon akong bagong partner sa aking pagluluto. Kasi diba madalas din naman ako lagi ng cooking. So, magagamit natin to. So, yan. Ang bigat, grabe. Kasi nga magandang quality to. Yan. Thank you. Yan. Tuwan-tuwa ako kasi talaga nakuha ko na siya. Tsaka yung shape niya, hindi yung bilugin. Binili ko dahil nga maliit lang yung kitchen namin. So, para pwedeng nakaganon. Kasi 2 burner yung gas stove ko. Kaya, ayan, patagilid. Yun daw yung kung bakit oblong yung yung shape. Kaya binili ko yung oblong. And dati ko na naman gusto yung oblong. So, makakapagluto na ako dito ng may mga dami naman akong pot. Kaso gusto ko talaga to. So, salamat anak ko. Thank you.
And then, yung sa asawa ko naman, nabuksan niya na. Bigay din yun ng anak ko. Tinanong sa akin kung ano yung gusto ng papa niya. So, hindi alam ng papa niya kung ano yung binili namin. Kasi sa Amazon siya bumili. So, na-open na rin ng asawa ko yun dahil hindi na siya nakapag-antay. Bali, ito siya. Tawag dito. Ano siya? Parang Apple Watch, ganun. iWatch patawag doon. Ganito siya, oh. By Garmin. Binili na yung anak ko. Bali, meron tong yung sa heartbeat, sports watch, ganun. Yung sa heartbeat, blood pressure, kung halimbawa yung mahilig ka mag-jogging, bike, kasi nagbabike asawa ko, bikes, cycling, yun na. Swimming, ganyan, lahat-lahat na pwede mong gamitin to. Ito, medyo may kamahalan din, pero okay lang to sa anak ko kasi mas gusto niya nagbibigay siya ng gift kesa sa money. Yun, kasi pagka money hindi niya alam kung anong bibilin mo. Kaya nagpapapili na lang siya ng gift kung anong gusto niya namin. Yun. So, yan po ang ating vlog for today. And sana po is don't forget to like and subscribe sa aking channel. Kahit hindi naman po ako big YouTuber, is napapasalamat pa rin ako sa mga tumatangkilik at nanonood ng aking vlog na paminsan-minsan siguro mga once a week or minsan hindi ako nakapag-upload. So, busy lang po. Siguro this year po is nag-upload ako ng twice a week. Ganun. I try my best kasi siyempre alam pa po natin na pandemic na hindi po tayo lumalabas masyado. And andito lang po talaga ako sa bahay, plain housewife. So, yun, mag-upload na lang po ako paminsan-minsan, and I try my best na mag-live din paminsan-minsan para makausap ko naman kayo dyan. And thank you very much, and thank you sa 2020. Thank you sa inyong lahat sa panood sa aking videos and sa pag-subscribe sa akin. Thank you, and sana po wag po kayo magsawang manood, and Happy New Year again. Bye. Bye.